Hello mga friends, good evening kaninyo din ha. Pwede kay kaulan diri. Today is October 23rd. Hapon sa mi gutom na pod. Nami karon sa Italian restaurant. Gusto mi kaon sa nila mga pagkaon diri. Ang unang deserve nila tanawon nato ah. Dereng, dereng. Yehey! Pan raman diay. This is the first thing they're gonna serve is bread. Italian bread. Ilarang ko nang gipisik-pisikan ng cheese. Ayan, butangan dayon nila si tomato sauce. Mo po di pagkaon sa mga Italian sa lugar nga Italy. Uy, kusuga makis na lugdog. Thunderstorm. Ayan. Dami na sweet tea. Oh, tubig. Hindi namin maligo, ani, oh. Santang paabot sa menu nga gi-order nga sa kanilang pan. Ayaw mo mangita ng panito snob sa kamatis. I don't know where we can find a bread dip in the tomato. Kaingon yung tanga klase-klase gudenging pagkaon na makaon sa tao, no? Depende rin na sa tao kung usaon niya pa. Pagpalami siyang pagkaon. So, inaani sa dahilang style sa Italy. Dinalang ka mga itong Italy. Mga pikatag mga Italian food na sa itong lugar, Italian restaurant. Diyan na lang ka manulod, order. Ito na lang imagine nga. Kuwata sa Italy. Naradeta sa itong silingang tindahan at kaon. Diba? We enjoy life, hapon. Ayun siya, crunchy. Dahil po siya, although pan siya, naputay pan sa tua, mulahi ang pagka-timpla. Sa tua sweet, diri mo tabang. Mandago ka sila mga tao des Italino, kaya pinaon lang ang pan dito. Harina. Abot na sa ta. Tanaw tas ulan sa gawas. Ulan gawas, ulan na swimming pool. Ulit ni ani, sakay na swimming bangka ani. So, good ni mga 6 o'clock. Parang mga 6:30. And may severe thunderstorm diri na lugdo sa Thailand. Hindi na siya. So, naman siya. Layo mo ni sa buong kulay. Hindi tagib-layo. Kami silingan dito ng Italian restaurant naning layo. Maling putas pan. Gutom-gutom. Okay guys, papunta sa laing menu. See you on this side.
Wala gyud napkin in taon. Kapag giluto pa man, dako pa siguro ito nila mong isda. Order mo kung isda. Iyop sa nila to ha, balik ta. Naabot na ang menu. Part 2. Atani! Okay, nanong, inom po tambal. Kung akong mukaon sa ako ang menu. Kung sa pong menu, sinugbang isda na dito. Sige guys, sa kakachot lang. Kachot lang.